Kinsay mahilig sa kinaraan. Hadaran. Kinsay mga isip bata. Johnny, Johnny. Ay, unya na tamag mga children ha. Stand by sa mga children. Ingatan po nato atong mga dalang bata kasi naipit sila. Next song para sa lahat ng mga mahilig sa all-time favorite music. Kung kinsay pinakataas og energy, manghatag niyo og jersey. What's up mga bossing? Ito medyo late natin na po sa mini vlog natin. Pero ito ipapakita ko lang ang short mini vlog kung ano yung mga ganap natin dito sa concert ng Sweet Notes. So ayun timing mga bossing, no, yung pagpunta ko dito ay nag-soundcheck na ang Sweet Notes. Ang aga-aga rin dito ni Mami Tony, oh. Baka Mami Tony yan. Paglabas ko ng Hopes doon, may mga tao na naghihintay dito sa labas. So ayun mga bossing, naghihintay sila kung ano yung oras magbukas dito yung Hopes doon, mapapapasok ng audience. Kasi limited lang yung makapasok dito, kaya yung iba maagas lang pumunta dito. At syempre, libre lang yung concert natin dito. Fast forward mga bossy, nag-start na yung concert. So ito na lang ipapakita ko yung mga ganap natin dito. Syempre, dito rin ang idol ng Lapu-Lapu City, si GC Toos. Sheesh! Baka GC Toos yan. Maya-maya mga bossing, lumabas muna kami kasi nag-brown out dun sa loob. Brown out. Saktong-sakto, kakain muna kami dahil gutom na. Brown out. Kain sa brown out. Sakto rin yung pagbalik namin dito sa loob, bumalik na yung kuryente. Pasalamat naman sa itong mga sponsors. Here we go, ladies and gentlemen. May napisa ka na! Woo! Daghanang tao ay! Before we musukot na overwhelm ako sa katagan sa tao ay Kinsay mahilig sa kinaraan. Hadaran. Kinsay mga isip bata. Johnny, Johnny. Ay, unya na tamag mga children ha. Stand by sa mga children. Ingatan po nato atong mga dalang bata kasi naipit sila. Next song para sa lahat ng mga mahilig sa all-time favorite music. Kung kinsay pinakataas og energy, manghatag niyo og jersey. makita yung Sweet Notes at mapanood ng Sweet Notes music ng live. Yes po. At ito pong poster ito, nabasa po ni Aming cancer patient po.
Okay mga bossing, dito na lang ang mini vlog natin. See you in my next vlog. Peace out!